What's up guys? Good morning and mag-unbox po tayo ngayon from order po galing Shopee, from Shopee. It's a KOMINE, kung ano mang yung pronunciation yan, gloves. Dahil po nahulog ang aking gloves, mag-unbox po ulit tayo ng bagong gloves or new gloves o ganun din lang from Shopee. I bought it at the cost of 802 pesos. Hindi ko siya ng 800 pesos. Description niya ay KOMINE GK-162. Actually, galing po ito sa ibang bansa from Jongyo Road, Jongyo, China, Jongyo, Shanghai, China. Ito po yung pinanggalingan niya. Sana po mabasa. Yan. So, unboxing po tayo ulit. Actually, pinick up ko po siya from to go. Kasi ang alam ko po, di-deliver sana nila kahapon. And yung father ko is, o yung receiver ko is nakalimutan ko magbigay ng pang-receive na budget or pera. Wala siyang pera pa daw. Kaya refuse niya. So, pinick up ko siya sa to go. Para po hindi siya i-return agad. Then, ito na, unboxing tayo. Tuloy tayo sa unboxing. Pagkapak niya, wala po siyang kahit anong laman sa loob. Ito yung packaging. At nakikita na po agad natin yung unit or yung item, I should say. Item. So either it's KOMINE GK-162 protected gloves. Seal tubot mo siya. So ito po yung item. Model po ako nung una, akala ko po XL yung size ko. Then nag-size po ako sa motor shop. Tatago na lang natin sa pangalang Moto. Size po ako sukat po ako ng XL, sobrang laki. So sinukat ko po yung large nila, yun sakto. Kaya po yung unang order ko dati ng gloves XL is na-refuse ko po yung unang deliver para po mag-return. Then yung receipt ko po is pangalawang item na din order ko, which is large. So ito na po yun. Description niya po, meron na po siyang rampe smart tip. Tama, smart tip na po siya. Yan, smart tip. Meaning, pwede mo siyang gamitin sa mga smart mobile. Tanggalin lang po natin. Ito po. And first try, susukat ko na po siya. Meron din po pala siyang protective para sa knuckle, protective knuckle. Then meron po siyang carbon fiber. Hindi ko alam kung genuine na carbon fiber po yan. Cellphone, mamaya kung gumagana yung smartphone. Yan po yung carbon fiber niya. Ito po yung unit. Red po yung order ko. May iba't ibang kulay po silang available. Gray, black, ay wala po siya no, gray, red, yellow.
Yan ito yung knuckle niya. 3D. Brand. Yan. Try na po natin. So ito po yung pang strike. Yun, sakto. Saktong sakto sa kamay. Yung pare, ayaw mag-focus eh. Yan, ito madali. Yan po, nakikita niyo po. Meron po siya dito sa gilid para po, meron pa siyang carbon fiber na material para po hindi po mangawit yung dito sa gilid natin. So, try na po natin siya sa smartphone kung gumagana po siya sa smartphone. So, ito po. Try natin siya. Gumagana. Gumagana po. Itong thumb. Gumagana po itong thumb. Try natin message. Ito po. Message po tayo. Sige, so isuot muna po natin yung isa. Yan. So, may mga himol-himol po sa konti. So, try na po natin mag-message. Dito sa kanila, medyo nagkakaproblema po yung isang plastic. Hindi ba yun may sumali lang po yung pagkakalad. Pero wala rin. Gumagana po siya. Gumagana naman po siya. Nakakapag-text naman po. So, yun. Salamat po sa mga panonood. Please like, comment, subscribe po din sa channel Haki Dalaza Vlogs for more videos, unboxing, music, motovlog. Yung motovlog, pasensya na po, hindi na pa po na-upload, pero soon, wala po kasi time dahil sa work po. So soon mag-upload po ako ng mga bagong videos, yung mga rides po namin. So yun, shoutout po nga pala sa ACP Pangasinan, Aerox Club Philippines Pangasinan chapter. Natapos lang po ng EB namin last Tuesday sa Dagupan po, Kalutan, Dalan. And first time kumakaitan sa kanila, and shout out mga babait na membro ng ACP Pangasinan. So, zap, Gig Laza Vlogs, signing off.